Sa prank? Oh, gantang on the go, nag-jump sa harapan, sinundan nitong batang urong. Ngumiti nila pa sa sigantan. Ayan guys, Andre, shoutout mo muna si bebe mo. Shoutout mo muna si bebe mo. Diretso. shout out sa team sa Orom Cycling Garments na gumawa ng uniform nila. Kaya ano, napakalupit ng ginawa niya. Ano pangalan nito? Anong pangalan? Victor. Ikaw na? Ay, Andre. Andre. Carino. Andre Carino. Ayun si... Kuhain natin sila. Ayun o. Sa likod. Wala na. Eto na naman. Banak na naman. Habol na naman tayo guys. Ayan o. Ang ganda ng banatan. Ilan na lang sila? Ilan na lang tong nasa first group natin? 369! Siyam! Yung mga idol ko,